Hi guys! Merry Christmas! So, ang gagawin natin ngayon ay mag-unbox tayo ng mga regalo galing sa aking mga boss. So, ito na yun guys. Tatlo. Ito yung galing sa senior ko na boss, yung mag-asawa. Ito naman yung galing sa kanilang anak, yung pangalawang anak nila. At ito naman yung galing sa panganayng anak. Dalawa lang kasi yung anak ng amo ko. Ito yun guys, binigay sa akin ng amo ko bago sila umalis papuntang UK. Kasi nasa UK sila ngayon, nakabakasyon. Ito naman, binigay sa akin sa anak ng anak ng amo ko nung pumunta ako sa kanilang bahay noong 23rd. Ayun. So, buksan na natin. Ayan, naka-sealed pa siya. Sinilyado nila. Ayan. Buksan natin muna yung galing sa anak nila kasi medyo na-excite ako. Umaalog kasi. Hindi ko pa alam mo anong laman. Pero na-excite ako kasi ito, sabi nila magugustuhan ko daw to. Ewan ko kung ano. Paunawa lang po, disclaimer lang, hindi po ito pagmamayabang or hindi po, this is not to brag but to inspire OFW like me na masaya lang pag nakatanggap ng regalo mula sa kanilang mga boss o sa kahit na sino. So ngayon, i-vlog ko siya kasi gusto kong i-share kung gaano ka-generous yung mga boss ko. Ayun. Wow! Look at that! Ayun. Wow, ito yung yung pouch. Ayun. Pouch siya guys. Sunscreen. Ayan. Alam kasi nila na nag-hike ako, so siguro kaya nila ako binigyan ng yung sunscreen para ma-protectionan ko yung face ko sa init. Kasi mahilig kasi ako sa sa hiking, lalo na pag summer. Ayun ang ganda. Ito naman, toner. Toner siya, toner. Ren Clean Skincare. Ayan. It's an anti-pollution flash defense. Wow. Ito naman face oil. Ayan, ito naman ay lip balm. Ayan. Wow, ang saya ko. Ito. Wow. Lip cream, guys.
Hindi pa siya nabuksan. Buksan na natin. Ayan o. Wow. Ayun. Wow. Ang ganda. Ito ay kiss proof lip finish. Ayan o. Hindi pa din siya naka-sealed pa din. Buksan natin. Oh. Parang ito yung ilagay muna bago ito. Wow, mascara. Ayan oh, Marc Jacobs. Ito naman ay tattoo liner. Ayan. Wow, ang dami. Ito yung next. Wow. Hand cream. Hand cream siya, guys. Innisfree yung brand niya. Chocolates. Wow, chocolates. Ayan, oh. Ferrero. At ito yung pinaka last but not the least. Ayan. Oh! Galing siya ng Fortress. Ayan, oh, silyado pa. Open natin. Ano kaya to? Ano to? Wow! Pampa-straight ng hair, oh. Kasi may nakalagay na pampa-curly, 2-in-1 siya, pampa-straight at pampa-curly ng buhok. Ang saya. Saya-saya. May bag pa siya na pwedeng pang travel. Oh, ano to? Ay, pang spray ng hair.
guys. Electric siya. Ayan, may on and off. So, itatry ko siya sa next vlog ko. Wow, ang saya ko ngayon. Kasi ang daming regalo. Tapos may pa complete skincare routine pa siya. So, hindi pa ako nakatry ng any skincare sa face ko hanggang ano ba yun? Yung sa atin yung ng face, yung cleansing, hanggang doon lang ako. Tapos sa kilay at saka sa lips. So hindi ko pa na-try yung mga ganito na i-apply mo bago ka matulog or bago ka umalis. So hopefully sa next vlogs ko itatry ko to. Kung bago lang po kayo sa channel ko, sana naman po nasisiyahan kayo ngayon sa aking video, at sana i-subscribe niyo po ako at click yung notification bell para lagi kayong updated sa next ko ng mga videos. So that's it for now. Bye! Thank you for watching.